yung meeting sa Japan, that is a private dinner with the President, between delegates and the President. Siyempre, after the private dinner, nagkaroon ng photo ops, at nung lumabas kami, nagkaroon sila ng meeting. And I understand, ang humingi ng meeting na yun is yung tatlong tumatakbo ng speaker. At ako po, hindi ako nakasama because wala po akong personalidad na mag-iusap sa Pangulo. As I have said, ang may personalidad na makipag-usap kay Pangulo is Senator Coco Pimentel. Siya ang makipag-usap kung sino ang magiging official candidate dito sa tatlong kandidato ng PDP laban. Hindi niyo alam, sir, kung anong pinag-usapan nila? Alam ko, sinabi sa akin ni Senator X sa akin. Ang sinabi niya, wala akong mapipili sa inyo because you are all qualified. So, meaning to say, walang napipisil si Presidente doon sa tatlo. Baka may napipisil si Presidente sa mga tatlong kandidato sa PDP laban.